Saktan ba? Baka pagkatapos yung kumain na to. Opo. Ano, ano na yan? Opo, sir. Wala, boy. Supot pa. Ngayon lang to? Oo, ngayon lang. Di pa to maglalak, sir. Supot to eh. Okay. Hindi pa lalabas yung bitlog nito. At least, tingnan mo. Umabayo. Umabayo nga. Oo, umabayo. Good drive. Ayan nga yun eh. Oo. Alam ko lang, hinihintay mo, boy. Bakit? Takot ka? Umayo siya, sir. Good drive. Yun. Yan guys, sa mga naghahanap po ng Merl dyan, long coat, teacup, balit po siya guys. Ganda. Ganda nung pagkakalong coat niya, talagang mahaba. Mahaba. Ganda. Blue Tanmore. Blue Tan Merl ang papel niya, sir. Ikot ka? Oh, wait lang, wait lang. Hindi nakalabas ang ano nito. Hindi nakalabas ang lock niya kasi support pa. Ganito lang. Ganyan lang. Alright guys. First timer. Lakas. Lakas, umabayo. Yan na, sir. Uy, ang ganda. Oo. Yan na. Sana kumain na siya. Kakain na yan, sir. Naibigay mo na yung gusto niya. Napahiya yan. Alright. Yun, bilis lang. Ganyan yan, lalabas siya lagi. Yan, sir. Lakas. Ayun. Ang galing. Ang itlog niya, bagsak naman na. Goods na. Pwede na. Pwede niya. Baka siya sa kanya makakuha. Hindi dun sa puti. So, anong maganda, practicein mo na siya. Sali mo na. Wag, sir. Wag. Wag. Hayaan mo lang na may start siya. Hanggang sa'yo may labas yun na yung niya. Sa mo, sir, may pa-start natin na sa susunod na araw. Pangapat niya na to. Okay lang, sir. Madugo pa naman. Mukhang tama ba bilang mo, sir? Tama. Madugo. Oo, madugo. Madugo siya, no? Oo. Pag madugo, sir, kakain pa ng similya. Kaya magpapatayan pa sila doon. Ang similya kasi, sir, pag madugo. Kaya yung iba, yung sa amin, pag bully, tinatanggal mo yung ma-exist na dugo sa loob. Para hindi niya naman. Para pag pinasok mo yung similya, pag andun doon na kasi yung similya sa kayong dugo, yung similya nang pupunta sa dugo, kakainin nila yun. Magpapatayan sila, matira matibay. Ang similya, sir, matira matibay. Kaya dapat pinkish para hindi sila magpatayan. Kung pulang-pula pa, magpapatayan sila. Ito nag-pinkish na to. Ewan ko ba't meron ba? Madugo siya, sir. Alright. Picture niyo ba para mapagkwentuhan na kami sa Ito na? Patay mo na.